Hello guys! For today's video, ipapakita ko sa inyo kung anong ganap dito sa amin ngayong All Souls Day. Simulan natin dito sa may pinto. So guys, ito yung ginagawa ng aking mother. Kapag All Souls Day, naglalagay kami dyan ng candle. Ganyan po kami mag-celebrate ng All Souls Day. Ayan, meron po kaming candle dito sa pintuan. Ayan. Nanonood po sila ng TV. Ayan. Ayan po si Father, si Sisteret, at ang aking nephew na hindi natutulog. Bakit, bebe? Ayan. Ayan naman ang aking ibang Junakis. Ito guys, ito yung kunting salo-salo ngayong All Souls Day na hinda ng aking mother. Pakita ko sa inyo guys. Ito yung suman latik. Ayan, niluto namin. Meron din fried chicken, merong lechon belly with egg. Pag All Souls Day po, pag nag-celebrate po ang aking mother, naghahanda siya, hindi po nawawala yung boiled egg, yung nilagang itlog. Meron din po kaming nagluto din po kami ng pork adobo. Meron pong ganyan, konting alak, soft drinks, tinapay. Yan, soft drinks ulit. Ito po yung alay po sa aking lola na namatay dahil po siya ay mahilig pong magnganga nung buhay pa siya. Ayan po yung buyo, ikmo sa Tagalog. Ito po giniready na nung nanay ko. May laman, ito po may laman tong puti, tabako at saka yung bunga. Yung parang ganyan po. Yan. Ayan. Tapos yun po, mahilig din po siyang, yung isa ko pong lolo, mahilig din siya manigarilyo. Yung ganyan. Kaya alay po yan, alay. Alay sa patay. Yung mga favorite po nila nung nabubuhay pa sila. Ayan. So, meron pa po akong meron pa pong isang hindi pa naluluto. Ito, bihon. Niluluto ko pa po siya. Ayan. Hindi pa po siya luto. Ayan, nagisa ko na po siya. Hinintay ko na lang kumulo bago ko po ilagay yung itong bihon. So, ayan guys. Simpleng pagdiriwang ng All Souls Day. Ayan. Sa ano mga masaliok? May mga picture na sa cemetery Subago. Ayan po ang aking tatay. Nagtisindi po siya ng kandila. Ganito po. Candle. Ganito po dito sa amin sa Bicol. Maski sa inma. Nagsisindi po ng candle. Maski sa pwede sa may pintuan. O Bicol lang. Ika lang. Gapos man yan. Alay po yan sa patay. Alay. Kasama sa mga Ayan po. Pagunita sa mga patay. Alay. Yan, pagunita sa mga patay. Sorry po sa US po kasi ako lumaki kasi. Kaya ganito ako. Hindi ko alam. Ang aking mother, siya po yung mahilig sa mga ganyan-ganyan. Pangulong Bongbong Marcos may nakatapos ng karanasan. Mga sikat na pasyalan gaya sa Boracay at Baguio, dinayo ng mga turista. Ayan po, gabing-gabi po dito sa amin. Madilim po. Ayan. Ito po yung harap ng bahay namin. Pag ito pa. Ayan. Sobrang madilim po. Ang shooting pala, magulpi yan napaparanood. Ano? Ayan po. Ganito po ang itsura dito sa amin pag gabi. Madilim talaga. Ayan guys. Halloween. Ayan. Ayan o. Sobrang dilim. Magandang balita agad tayo. Naganap na. At dito po ang aking bebe, ang aming bebe, si Timothy. Timothy! Temots! Sige mo ng pulok-pulok ni baby. Diba pa yung nato? Nagturog na yan?
Yung idlip lang. Ang aming baby temots. Bulldog na siya. Cute na baby. Ganito po yung ginagawa ko habang hinihintay ko kung kumulo yung niluluto kong bihon. Yan. Hintayin ko kung kumulo. Yan guys. Malapit na to guys, kumulo. Guys. Ito guys, bubuksan ko yung kasi pag kumulo na siya, ilalagay ko. Dahil, duwa lang. Hindi pa na galing yun. Ayun guys, malapit na siyang kumulo. Ayan, dalawa lang yan siya. Inintay ko lang siyang, ayan o, kumulo. Pag kumulo na siya, lalagay ko yung bihon. Meron siyang chorizo, squid balls, pork, soy sauce, pepper, of course, water, Ajinomoto. Yan. Ito guys, itong natitirang lagayan na to na may dahon ng saging. Dito ilalagay yung bihon pag naluto na. Yan. Simpleng salo-salo lang kapag All Souls Day. 'Di ba? Pagka may ano talaga sa amin guys, kapag mayroong handa, ang nanay ko talaga yung nagluluto ng suman. So the rest na ibang lulutuin, ako na. Kasi hindi pwede yung aking mother magluto sa mainit kasi high blood siya. Yung bawal sa kanya mainit. Ayan guys. Nini! Georgina!
Ayan na guys, kumukulo na siya. So pwede ko nang ilagay ito. Dito. Halo-haluin muna natin. Mamaya ko ilalagay yung isa. Kunin pa natin guys yung isa. Guys. Nagluluto po kami sa uling charcoal. Ang dami. Guys. Hintayin natin kumulo. Kumukulo na siya guys. Ayan. Ayan na guys. Lapit na yan siya. We cook our food in charcoal, not gas stove, hindi gas stove, hindi electric stove, charcoal. Uling, in Tagalog, uling, charcoal. Ayan po. Uling, charcoal. Ayan. Charcoal in English. In Tagalog, uling. Ayan guys. Mamaya ko nilalagay yung hotdog. Ano ko siya guys, dagdagan ko siya ng tubig mamaya kasi parang kulang yung tubig. GM! Apo dadapon yung silulo mo, padagdagan ko mainit ini oh.
Mainit na tubig. Ha? Mainit na tubig, padagdag. Mainit. Sa thermos. Kulang siya guys sa tubig. Kaya dagdagan natin ng hot water. Magulpi pa yan? We need to add hot water. Sige pa. Init ka na lang ulit. Ayan. Pag matabang siya guys, dagdagan na lang natin mamaya ng ano. Ayan. Pwede na natin guys ihalo ang hotdog. Ayan. Nilalagyan talaga namin ng hotdog guys yung bihon. Pag nagluto kami ng bihon, laging merong hotdog. Diba? Ayan. We need to taste. May bulos-bulos na ano. Pwede natin siyang i-taste it part. Tingnan natin kung malambot na yung bacon. Taste a little bit of bihon gisado. Guys, nakakapagod talaga pag mayroong ano. Julian, what are you doing? Can you taste this? Tikman. Can you taste? Magkatawang ko lang ako. Baka mapasos eh. Talaga? Okay lang? Salty, no? Pwede ba si Papa ipahaon inyo?
Pork, squid balls, kikiam, hot dog, soy sauce, pepper. That's how celebrating our family also stay. Pa, lagan mo digdi oh. Pa, digdi. Arab ko yan. Si mama palagan mo, tadi mo ako tatawkain kung gaano kagulpi. Mao, lagan mo na. Bakin? Ang bibi ng mama na iyan. Huli mo yun, Shut up. Doon na yan. Mario Sipsi. May paro-paro na oh. Ayan, lupad-lupad paro-paro. Naano na naman yan? Mayo na. Inito niyang ano. Ay, ipatong mo pa si sugbahan. Surusugbahon ining ano. Magaging daw sa libo. Itlog daw masaya. Lag na. Yan oh. Lag na pa yung dili. Gamit ni Bibi. Si Bibi ako. Ay, yung ano pa ano. Ang gawin mo lang nga niya. Ano ko pang pakitong nito? Huh? Yan mo na yun. Ay, humigda. Ay, ano nga na? Nakabago nila. Wala kita magkasako. Mga human. Nakaligid ang ate ay maano yan. Akin na yan. Para baliktadon mo yan. Dahil mo matututong yan. Yan. Arug-arugon mo siya kayan. Para paypayan mo. Na ano. Yan. Angat mo dikit. Na ano talaga yun, kasi ang mantika niya naghulog kaya nagkakalayo. Tama lang, mainit lang siya. O, tama na yan. Nag-aaral mo na kung ano.
So guys, ayan yung simpleng ano lang namin yung All Souls Day. Ayan na, ininit na namin yung lechon belly kasi malamig na siya. So guys, andito na lang. Thanks for watching. Bye-bye.